before we dive right into the word of god i just want to personally thank you for dropping by on our youtube channel this message was recorded during our weekly worship experience so if you are in the area visit us we would love to worship with you in the flesh i pray in jesus name that this message will become a fuel in the fire so get your hearts ready ko sa that god will divide this message into thousand different ways so that it will benefit your soul enjoy Proverbs chapter 3, verse 21 to 24. My child, Jesus is alive, Kamanava. Don't lose sight of common sense and discernment. Hang on them, for they will refresh your soul. They are like jewels on your necklace, they keep you safe on your own way, and your feet will not stumble. You can go to bed without fear. Hallelujah. And you will lie down and sleep soundly. Let me repeat verse 21 My child, don't lose sight of common sense and discernment. Hang on them, for that discernment will refresh your soul. They are like jewels on your necklace, they keep you safe on your own way, and your feet will not stumble. You can go to bed without fear, and you will lie down and sleep soundly. Uh, last Sunday, I talked about exposing counterfeit and I'm planning to pick up where we left off today. At ang prayer ko sa Panginoon, kung paano kinausap tayo ng Panginoon last Sunday, kausapin pa tayo ng Panginoon sa mas malalim na paraan. Are you ready to receive the word? Yes. Pinamagatan ko po ang mensaheng itong the blessings of discernment. The blessings of discernment. Once again, ang goal po ng series natin is to expose lahat ng pandaraya na ginagawa ni Satan sa ating mga buhay. As I've said, paulit-ulit last Sunday, ang deception is so subtle na madalas nadadaya tayo ng hindi natin alam. In fact, that's the main reason of deception, yung hindi mo mahalata. Kasi kapag alam mong dinadaya ka, malamang hindi ka nadadaya. At ang goal ng ating mensahe, yung goal ng series na pinag-uusapan natin today, maybe madugtungan pa natin sa next week, ang goal natin is ma-expose lahat ng pandaraya ng kaawan sa, kaaway sa ating buhay. Kasi kung babasahin mo lang ang Biblia, it is consistent in all of the scripture that Satan is always mimicking what God has been doing. Ano bang ginagawa ni Satan? Ginagawa niya ng counterfeit at imitation. Ginagawa niya ng peke. Ginagaya ni Satan kasi wala siyang kakayanang mag-create. Kaya yung creation, pinepervert niya. Yung creation, nilalagyan niya ng imitation. At naniniwala ako, deep in my heart, na yung mensaheng pag-uusapan natin ngayon, kung yayakapin nyo lang at pakikinggan ninyo, ay makakatulong po talaga sa paglago nating espiritual. At kapag sinabi kong paglagong espiritual, I'm not just talking about external growth. What I've been praying to the Lord for the past few weeks is that Lord allow us to grow from within. Na matuto talaga kami, Lord God, na lumago sa aming pananampalataya na hindi yung pananampalatayang pakitang tao lang, kundi yung pananampalataya, Lord, na talagang mula loob, mula sa aming innermost thoughts and desire, binabago mo ang aming puso. Amen? Kaya itong series na ito, naniniwala ako, especially in the topic that, that, we have right now, in the blessings of discernment, naniniwala ako magpapabagsak ang Panginoon ng mga revelation na marirealize natin yung kahalagahan ng pagkakaroon ng discernment sa ating buhay. Everybody say discernment. Ano nga ba ang ibig sabihin ng discernment? Ang discernment po ay hindi holy guess. Ang discernment ay hindi panguhula. Ang discernment ay hindi cynicism o paranoia. In fact, ang definition ng, ng, ng uh, discernment in the Greek is actually to distinguish or to examine. Everybody say examine. So kapag sinasabi mong dini-discern mo, so yung discernment, ini-examine mo. Ibig sabihin, ito yung abilidad mo na ma-distinguish ano yung bagay na pinadala ng Diyos at yung bagay na pinadala ng Diablo? Bakit to importante? Kasi ang issue natin is makita talaga natin yung mga bagay na makakatulong at hindi makakatulong sa ating buhay. After all, sinabi ng scripture na kahit si Satan nagdi-disguise ng kanyang sarili to be an angel of light. Nagmumukhang anghel kahit demonyo. May mga pangyayari na ba sa buhay ninyo na inakala yung anghel, dragon pala? mawala. Okay, titingin sa katabi nyo, baka isipin niya sa to. Okay, Inaka, inakala mong anghel, pero padala pala ng jablo. So napakahalaga na magkaroon tayo ng discernment. Or actually mas maganda yung gift na binigay ng Lord, yung gift of the Holy Spirit, which is discerning of the Spirit na binanggit sa 1 Corinthians chapter 12. Yung binanggit ni Apostle Paul na isa sa mga gift ng Lord sa atin ay discerning of the Spirit. Madistinguish natin, itong Spirit ba ay sa Diyos o hindi sa Diyos? Una, bad news, Una, kung regalo ang discerning of the Spirit, ibig sabihin, hindi lahat tayo meron nun. Kasi regalo siya. Pero ang good news, kung gift siya, ibig sabihin, madedevelop mo siya. Amen? So ang... Oh, Amen. Okay ba kayo? Amen? Ibig sabihin, we want to have the spirit of discernment in our life. And I've been In a Christian community almost all my life, mula batao ako, nasa Christian community na ako, nagkamulat ako na ako ay parte na ng isang simbahan. And bata pala ako naririnig ko na yung salitang discernment, discernment, discernment. Kailangan magkaroon ka ng discerning spirit. And through the years, habang lumalaki ka, nagiging curious ka, ano ba ang ibig sabihin ng discernment? Pero alam nyo, nung naging pastor ako, narealize ko na parang maraming Christians nalilito sa discernment. Okay. Na inaakala nila na yung suspicion, discernment. Magkaiba yung suspicion sa... Okay lang ba magturo ko ng konti? Okay. Ano ang difference between suspicion at ng discernment? Okay, for example, may, may, may sa may kaibigan ka, sinabihan, nako, manluloko yan. Yan, di ba? At minsan kapag kristyano nagsabi noon, manluloko yan. Parang nadidiscern ko. Ganyan tayo mag-phrasing, ano? Nadidiscern ko. Manluloko yan. Pero paano mo malalaman kung yung sinabi niya, discernment talaga, o suspecha niya lang? Kasi magkaiba yung suspecha sa discernment. Okay. Paano mo malalaman? Yung suspicion usually, ang pinag-uugatan niyan ay yung sakit ng nakaraan. Okay. Na kaya niya nasabing manloloko yan, o paano mo nasabing manloloko? Nako, pare-pareho yan. Kilala ko na mga ganyan. Nangyari na sa akin before yan. Ganyan na ganyan din. Pinagbubuksan ako ng pinto kapag pumapasok ako sa kotse, dinadalan din ako ng flower, ang ending, ginosting niya ako. Manloloko yan. So, hindi siya discernment. Suspicion niya lang kasi naranasan niya nung nakaraan na naloko siya. So kung mapapansin niyo, ang source ng suspicion usually sa feelings at sa puso. Pero ang discernment hindi siya galing dito. Ang discernment is related to wisdom. So kung ang suspicion galing dito, usually ang discernment galing dito. Galing sa wisdom na ipinagkalob ng Panginoon sa atin. Kaya ang prayer ko sa Panginoon, Lord, wag mong turuan ng manaba na maging na ma asumero lang. Napuro puro kami suspecha lang na suspecha, buksan mo talaga yung mata namin para talagang magkaroon kami ng discerning spirit. Open our eyes for us to see what is behind that job offer. Open our eyes for us to see what is behind that movement. Lord, buksan mo yung mata namin para makita namin ano talaga yung nasa likod ng pintuan na ito na nakabukas. Lord, buksan mo yung mata namin para malaman namin ano talaga ang intensyon ng lalaki na ito o ng babae na ito. Lord, buksan mo yung iyong yung mata namin para makita namin yung mga area sa negosyo namin na nawawalan at nananakawan kami. Discernment. Ano every time magdededicate ako ng business, lagi kong kinoconfess, hindi ko alam kung nahahalata ng mga, ng mga dinededicate kong mga negosyo. Ang lagi ko sinasabi sa kanila, ang lagi kong prayer, Lord, open the eyes of everyone in the team for them to see the areas where expenses are being lost unnecessarily. Kasi it's one thing na magkaroon ka ng kaalaman sa negosyo. Pero mas maganda kung meron ka supernatural wisdom sa Panginoon. Amen? On top of your business knowledge, na ma-discern mo, teka lang, parang yung ginagawa natin, imbis na kumikita tayo, nawawalan tayo. Discernment. Napakahalaga ng wisdom natin to discern, ito ba'y sa Panginoon? Kilos ng Diyos? God sent ba to? O ito ay counterfeit? Ito ay peke? Ito ay galing sa Diablo? Bakit? Hindi lahat ng projects para sa'yo. Salamat sa dalawa na Hindi lahat ng opportunities para sa iyo. Ito maganda, hindi lahat ng nanliligaw para sa iyo. Hindi lahat ng business opportunities para sa iyo. Amen. Amen. Hallelujah. And actually, ang ugat ng series na ito, eh, ito nga maganda, no? Shari share ko na yung series, pero hindi ko na-share sa inyo kung bakit in ng Lord sa akin ng series na ito. Kasi more than two weeks ago, when I was studying the book of Nehemiah for my personal study, I'm preparing something for leadership something. And When I was reading the book of Nehemiah, because Nehemiah is a great book for leadership, when I was studying the book of Nehemiah, nung nakarating ako sa chapter 6 ng Nehemiah, especially on verses 10 to 16, parang nag-illuminate yung word of God sa akin, napatanong ako, because there was an instance wherein si Nehemiah, amen, ay nagkaroon ng discernment. Kung saan na-discern niya, sino ang kanyang totoong kaibigan, at sino ang hindi. Hindi kasi lang lahat na nagpapanggap na kaibigan mo, may intention talagang tumulong sa'yo. Hindi lahat ng nagla-like sa post mo, like talaga nila yon. Yung iba, kaya nila nilike para ma-notify sila pag bumagsaka. Amen. <laughs> hindi lahat ng mga tao nagpapakita ng maganda sa sa'yo, may magandang intention talaga sa'yo. At kung makikita nyo ang buhay ni Nehemiah, naging successful siya kasi na-distinguish niya talaga sino yung mga tao na makakatulong sa proyekto at purpose na pinapagawa ng Panginoon o sino yung mga tao distraction lang. And I want to share that to you, the story in Nehemiah chapter 10. Pero background story lang, si Nehemiah is a cupbearer, nagtatrabaho siya sa Babylon, nabalitaan niya na yung kanyang nation is in ruins. Yung kanilang bridges sira, temple sira, yung wall of Jerusalem na nagsisimbolo ng kanilang security is actually wasak, is in ruins. And it, is, it has been a ruins, uh, it, is, it has been in ruins for more than, a, more than 100 years already. And for more than 100 years, wala nag-initiate na ipagawa at ipatayo uli ang Jerusalem Wall. Nung nabalitaan ni Nehemiah ang balita, sabi na scripture, nag siya ng leave, pinadalan pa siya ng entourage ng boss niya, sana all, at nag siya ng mga tao para i-rebuild ang Wall of Jerusalem. There is a one purpose, rebuild Jerusalem Wall. Yun yung purpose niya. Pero hindi naging madali yung kanya naging journey. Kahit na natapos nila yung Jerusalem Wall in a record-breaking, remarkable 52 days, kahit natapos sila in 52 days, hindi naging madali yung journey nila kasi hindi lahat ng tao ay pabor sa kanilang ginagawa. Isang katunayan lamang na kahit sumusunod ka kay Lord, hindi lahat ng tao pabor sa'yo. Hindi lahat ng tao kakampi mo. So sabi ng scripture, nung malapit na nilang matapos yung Jerusalem wall, ito nangyari. Asabi sabi ng verse 10, Nehemiah chapter 6. One day, I went to the house of Shemaya. Everybody say Shemaya. Now, tandaan niyo po yung pangalan niya kasi babanggitin ko yan ng maraming beses today. Okay, One day, I went to the house of Shemaiah, son of Deliah, the son of Mehitabel, who was shut, S-H-U-T, para sa mga nakikinig sa Spotify, who was shut in at his home, kubaga kinulong sa kanyang bahay. And he said, sinabi ni Shemaiah kay Nehemiah, let us meet in the house of God, inside the temple, and let us close the temple doors. Why? Because men are coming to kill you by night, mamayang gabi, they are coming to kill you. Now, interesting. Itong si Shemaya, na nagpakilalang kaibigan ni Nehemiah, magkatunog naman, diba? Shemaya, Nehemiah. So, si Shemaya, nagpakilalang kaibigan ni Nehemiah, tinawag si Nehemiah ngayon na sabi niya, Bro, pumunta ka dito sa temple. Bakit? Kasi may mga taong gustong pumatay sa'yo. Na kung papakinggan mo yung statement, parang concern. <laughs> 'Di ba? Kasi binalaan kayo, 'di ba? May gustong pumatay sa iyo. Eh kung ikaw naman, ala, sino gusto Tarap, punta na tayo kagad? 'Di ba? Kasi parang may gustong pumatay sa iyo, may isang tao na nagtimbre sa iyo, parang ang labas concern. Parang ang labas may malasakit talaga. At i-expose na scripture sa atin na hindi porket binalaan ka, concern talaga sa iyo. <laughs> Mayroon pa hidden agenda itong si Shemaya. Now, ano na ano sabi ng scripture? Sa verse 11. Okay? But Nehemiah said, no sumagot si Nehemiah. sabi niya, Should a man like me run away? Or should someone like me go into the temple and save his life? I will not go. Now, this sounds stupid. Because binalaang kang papatayin ka, pero ayaw mong sumama. What's wrong with you? Di ba? On the natural, on the surface, mukhang concerned si Shemaya at mukhang stupid si Nehemiah. Pero ang tanong, bakit nasabi ni Nehemiah hindi siya sasama doon sa taong concerned sa kanya? Ano kung bakit? May na-discern siya. Ano ang sabi ng uh, verse 12? Highlight this part. I realized that God had not sent him, si Shemaya, but that he had prophesied against me because Tobiah and Sanbalat, familiar? Yeah. Because Tobiah and Sanbalat had hired him. Aba, kaya pala hindi sumama itong si Nehemiah, pinarealize sa Panginoon ng Lord sa kanya. Discernment. Pinarealize ng Diyos sa kanya, na teka lang, Itong taong itong nagsasabing concern, nag-prophesy ito against me. At yung mga kaaway kung si Sanbalat at Tobaya, hinair itong si Shemaya. Now listen to this. Yung kaibigan niya mismo, hinair para mag against him. Isn't that interesting? May mga taong kala mo concern sa'yo. May mga hidden agenda pala talaga. Isn't that concerning? Now, sabi ng scripture, ano ang purpose kung bakit hinar sila? Verse 13, He had been hired to intimidate me so that I would commit a sin by doing this. And then, they would give me a bad name to discredit me. Interesting. Ah, hinair pala ni Shemaya. Uh, hinar pala ni Sanbalat at ni Tobaya itong si Shemaya para i-discredit ang pangalan ni Nehemiah sa pagbibuild niya ng wall. Amen? Ano ang purpose? Nag-prophesy against him. As sabi ng verse 14, So, remember Tobiah and Sanbalat, my God, because of what they have done. Ano ba ginawa ni Sanbalat at ni Tobiah? Sila yung number one opposition ng pagre-rebuild ng wall. At yung mga opposition na ito, nag-hire pa ng isang, by the way, si Shemaya is a prophet. Hinire pa nila si Shemaya na kaibigan niya na propeta pa para mag-prophesy against him at i-discredit siya As sabi ng scripture, tuloy natin yung verse 14, anak. Remember Tobiah and Sanbalat my God, because what they have done, remember also the prophet Noah Daya. Tandaan nyo rin yan. Noah Daya, and how she and the rest of the prophets have been trying to intimidate me. So, so pa, pa, sa pangay, hindi na nakahabol, nakatulog kayo in five minutes. Uh, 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 bigyan ko lang kayo background story, okay? Si Shemaya, in-invite si Nehemiah na mag-meet sila sa church, sa house of God sa temple of God. Bakit ano daw ang purpose? May gustong pumatay sa iyo, bro. Pero si Nehemiah sabi niya, hindi ako sasama sa iyo. Bakit ako tatakbo? Kaya pala, pinarealize pala sa kanya ng Diyos na hindi pala talaga concerned itong si Shimaya sa kanya. Na ito palang si Shemaya ay hinair. Hinair ng mga kaaway niya para mag against him, para i-discredit siya at i-intimidate siya kasama si Noah Daya at ang iba pang propeta. Pastor, hindi lang isa to. Hindi, balikan natin yung verse 14. Balikan nyo, tingnan nyo. sabi scripture, no? Remember also the prophet Noah, oh, no, uh, Noah Daya and how she and the rest of the prophets have been trying to intimidate me. So hindi ito trabaho na isang tao lang. Pinagtulungan si Nehemiah, Watch this? Nang mga... Prophets? Teka lang, di ba yung mga prophets dapat kakampi niya? <laughs> di Di So, ano gagawin mo kung may magsasabi sa na, "Uy, may papatay sa iyo." Una, kaibigan mo na, propeta pa. Kasi kung kaibigan na, sabi mo, "Baka taksil 'tong kaibigan ko." Pero kung man of God, a person that is supposed to be a spokesperson ng Diyos, sasabihin sa iyo, "May papatay sa iyo." Makikinig ka kasi propeta yun eh. Pero hindi lahat na nagsasalita sa atin, in fact pinagtulong-tulungan isa lang itong kasi noong unang panahon may tinatawag lalo sa panahon ni Nehemiah actually si Ezra nagsulat nito eh sa panahon ni Nehemiah ay may tinatawag silang school of prophets now itong school of prophets ay samahan at skwelahan ng mga propeta back in the day kasi nagkakaubusan ng tunay na propeta so merong training para sa mga prophets at itong si Shemaiah, si Noah Daya at kasama yung iba pa niya lahat to mga propeta now tingnan nyo to nasa school of prophets pero deceived School of Prophets yan, ha? Pero deceived. Naniniwala silang mali yung ginagawa ni Nehemiah. Where in fact, yung ginagawa ni Nehemiah is actually the will of God. At yung mga prophets pa, yung mga man of God pa ang humahad lang para sa gawain ng ating Panginoon. Isn't that concerning? Na yung supposedly tumutulong for the advancement of God's kingdom, sila pa yung nagiging rason para hindi matuloy yung pinapagawa ng ating Panginoon. Look at the progression. Nagsimula sa invitation. Sumunod, so, distraction. Pumunta ka dito sa templo, iwanan mo yung ginagawa mo. Pagkatapos ng distraction, intimidation. And that is the test. That is the progression of how deceptions comes in. Na, na on the outside, it is invitation, but on the inside, it is intimidation. <laughs> sa labas, mukhang genuine, mukhang totoo, pero ang, to ah, pero ang reality behind that ay eh, meron silang masamang intensyon. And well, I, was reading this two weeks ago. Ang sabi ko sa Panginoon, Lord, how did Nehemiah recognize na itong kaibigan niya, samahan mo pa ng man of God? Alam niya, na-discern na niya na nagsisinungaling na sa kanya. Kasi tayo, di ba, pagkaginamit na yung thus says the Lord, Misa wala ka na magagawa eh. Pag kami lumapit na sa'yo, lalo sa akin, dami lumalapit niya yun eh. Pinapasabi po ng Panginoon. E, ikaw naman, ala, sige po, ano po ba pinapasabi ng Panginoon? Talaga makikinig ka kasi siyempre we are humble enough to listen. Pero hindi lahat na napapakinggan mo, kaling talaga sa si Lord. Pinag-aralan natin sa Sunday, may mga peking propeta na nagsasalita gamit lang kanilang kaisipan. And the difference between a, a false prophet and a real prophet is the source of their information. Kasi ang tunay na propeta galing sa Diyos ang kanyang information. E eh, misa may lalapit sa iyo, nagbigay ang Lord ng prophecy sa akin, huwag mo raw tanggapin yung trabaho na yan. Huh? Talaga po. O sige po, hindi ko na po tatanggapin yung trabaho ito. Nangusap ang Panginoon sa akin, na ang Panginoon, huwag mo na raw ipursu yung karir na yan. Ah, sige po, sorry po. Sige po Lord, gagawin ko na po. Nangusap ang Panginoon, ligawan mo raw si Edna. Sino pong Edna? Basta yun daw pinapasabi ng Lord. <laughs> Amen? Ginagamit misa. Amen? Look at this. Si Shemaya na nagkiklaim na kaibigan ni Nehemiah. Tas man of God, ni? yan eh. Kaibigan mo, concerned dapat sa sa'yo. Man of God, nagsasalita in behalf of our God. Pero ano ang sinabi ng scripture? Meron silang masamang intensyon. At kung nakinig si Nehemiah kay Noadaya, kay Shemaya, kay Sanbalat and Tobaya, hindi niya matatapos ang pinapagawa ng Panginoon. Kasi itong mga sila, sila uh, Noah Daya, sila Shemaya, gaya-gaya po tumaya sa tunay na propeta. Ano nangyari nung hindi niya pinakinggan? Ang sabi ng verse 15, So the wall was completed in the 25th of Elal in 52 days. Wow. And when all our enemies heard about this, all the surrounding nations were afraid and lost their self-confidence because they realized that this work had been done with the help of God. Buti na discern niya iba kulay ng taong ito. Amen. Discernment discernment ang magtuturo sa atin kung yung tao na yan mahal talaga tayo, may concern talaga sa atin, lalapit tayo sa Panginoon, pero o oh, meron lang siyang hidden agenda. Ang problema natin, listen to me, huwag kayo ma-offend ah, total perfect naman ho tayo, no? Minsan, pansinin nyo to, ipinapakita na ng Lord sa iyo yung tunay na kulay ng tao, pinipinturahan mo pa to fit your preference. ba diba? Lord, hindi naman. Ang sabi ng Lord, ay hindi yan yung karapat dapat para sa Lord, may potential to. Di ba? Pinakita na ng Lord sa iyo yung tunay na reaksyon. Pinakita niya na wala siyang respeto doon sa kanyang mga magulang. Gina-justify pa natin. Pinipinturahan pa natin sa ating sariling preface. Alam niyo kung bakit? Pag gustong gusto mo kasi, yung discernment mo clouded. Napasin niyo yan, pag gustong gusto natin, hirap tayo makadiscern. Sinabi na ng Panginoon, pero di Lord, baka naman may pag-aasya pa to. Di ba sabi mo nga, lahat naman ng tao nagbabago, magbabago po ito. Nakapag gustong gusto natin, clouded tayo ng ating mga nararanasan na minsan sa pagkagusto natin, tignan nyo no, you have to remind yourself that Satan is after your strength. Satan is after your testimony. Satan is after your joy. He is after your peace. You have to remind yourself na gagawin ni Satan na lahat para mawalang ka ng kapayapaan sa buhay. Gagawin ni Satan na lahat para manghina ka. Satan is after your strength. Delilah, katunog din, di ba? Nawadaya, Shemaya, Delilah. Delilah is also after your strength. Tignan mo nangyari kay Samson. Diba? Sa sobrang in love ni Samson kay Delilah, clouded yung kanyang judge, judgment kasi gustong gusto ko talaga tong babaeng ito. Eh, na hindi niya alam natutulog tutulog siya ka, katabi niya spiya. Katabi niyang matulog yung taong makakapagpabagsak sa kanya. Because his desire is so strong, his discernment is so weak. Ano nangyari? Dahil kay Delilah, dahil sa lack of discernment ni, ni, ni Samson, Delilah in the Philistines bind him and blind him. Yan ang ginagawa ng kaaway sa atin. Binabind na tayo, binablind pa tayo. Kaya hindi natin makita ano yung mga areas ng ating buhay na unti-unti na palang hinahatang ng kaaway. Akala natin kakampi, na, kakampi natin, pero natutulog tayo kasama ang ating kaaway. Na minsan, we felt like, ang Diyos naman, since maintindiin siya, kaya niya nang i-negotiate yung mga, pero hindi natin alam na ang Diyos natin, Amen, already gave us a direction and a standard of what He wants. Dito makikita ang standard ng Diyos. Now, let me just tell you this, mga kapatid. I don't want, you to, I, I don't want to offend you. I don't want to judge you. I don't want to condemn you. But I just want to preach the truth. Can I? 50% lang ha. Kinakabang kayo. Fasten your seatbelt. Can I? Okay. This is the standard of, of what we live by. Dito nakaangkla ang pamumuhay natin. Ang standard na negotiable. Pero minsan ang standard ginagawa natin elective. Alam niyo elective sa, sa classroom natin sa college? Sa elective classes mo, yung gusto mong pasukan, pasukan mo, yung pasukan, nasa sa yun. Na minsan yung mga standard ng Panginoon ginagawa natin elective. Preach it, Pastor Stephen. Amen? Amen? nag ang Lord ng standard of love, pero ginagawa natin elective. nag ang Lord ng standard ng purity, pero ginagawa ng elective ng ating culture ngayon. Nagset ang Lord ng standard of gender, pero ginagawa natin elective. Nag-set ang Lord ng standard of marriage, pero ginagawa natin elective ang marriage. Kung gusto nyo, di, gusto nyo magpakasal, gusto nyo, hindi. 2024 na po, pastor. Kahit 2024, the, the, the word of the Lord still stands. This is the standard in which we live. I don't mean to condemn anybody or to judge anybody. In fact, meron tayong kasalang bayan. We want to help everybody na gusto magpakasal pero walang-wala talaga sila because we want all of us to uphold the truth of God's Word. Because Satan is after our strength, our testimony, and our belief system. Hindi po pwede nagpo-full time ang kaaway natin pero tayo Christianity light lang. Devil is, the devil is after our strength. Satan is after our strength. Kaya nga sa Proverbs 3.21, My child, GSMNB Global Family, don't lose sight of common sense and discernment. Tignan nyo, kahit yung common sense natin, concern si Lord eh. Amen? Anong difference ng common sense sa ng discernment? Yung common sense is your ability to discern or your ability to distinguish what is right and what is wrong. Kasi yung common sense naman, di ba? Yung mali, maglilid sa mali. Yung tama, maglilid sa tama. Di ba? So yung common sense is your ability to distinguish what is right and what is wrong. Sa discernment, it is your ability to know and distinguish what is right and almost right. That's the difference. So sinasabi ng scripture dito, hang on them. Panghawakan mo yung common sense at discernment. Don't lose sight of it. Bakit? Alam ni Lord eh. Yung pakiramdam natin, it will fool you. Kaya ang sabi ng scripture, the heart is the most deceitful of all. Ang pinakamandaraya sa lahat yung ating puso. And God knows it. That we've made a lot of decisions that are influenced by our feelings. Na marami tayong sugat na unnecessary. Na kung nag-rely lang tayo sa wisdom na ipinagkalob ng Panginoon, baka naiwasan natin. Hindi po nagmamalili si pastor ha. Sinasabi ko lang, ito ang realidad ng buhay. Discernment can save your life. Discernment could bring us to the to the purpose that God has for us. So yung ability natin to discern ano ang sa Diyos at hindi sa Diyos ay napakahalagang bagay na ma-develop sa ating buhay. In fact, yung discernment may blessing to. Ang unang blessing ng discernment, ang discernment is a proof of our maturity. Okay? Discernment is a proof of maturity. Everybody say maturity. Bakit mga kapatid? Okay. I'll just give time sa mga nagtitake notes para makahabol kayo. This is very important. Yung lack of discernment o yung kakulangan ng discernment is a proof of our spiritual immaturity. The lack of discernment is a proof of our spiritual immaturity. Bakit? Yung discernment tsaka maturity magkakambalyon. The more kang nagmamature, the more na tumitindi at lumalakas ang iyong discernment. Maliwanag ba mga kapatid? Unfortunately, especially sa panahon natin ngayon, there are so many people who are professing to be Christians, but they don't want to consider spiritual growth. Have you noticed of that? Ewan ko lang kung nabuhay kayo, naging Christian kayo sa panahon ko, na nung, nung, nung youth pa lang ako, ang pagiging Christiano, ka yan. In fact, maraming Christiano noon, secret agent. Alam niyo yung ibig sabihin? Yung hindi mo isinasabi sa iba na Christian ka. Yung five years na kayo magkaklase, ay, Christian ka rin pala. Huwag ka mahingay, tayo tayo lang to. Because pag nalaman nilang Christiano, kalalayuan ka. Parang kabado yung pagiging Christiano back in the day. Pero ngayon, pag tinanong ka Christiano, proud na proud tayo. Alam mo kung bakit marami kasing artista ngayon at mga sikat, artista na rin. ay, Christian, ayo, oh, parang si Pioro Pascual. Na parang ginagamit na natin yung mga pangalan. Hindi ko sinasabing mali yun. Maganda nga na yung entertainment industry talagang mas ma mapasok ng Christianity kasi kailangan ni ng lahat ng aspeto. Pero you have to understand na hindi masama itong ma na nagpo-profess tayo to be a Christian, but God is inviting all of us. In fact, God expects us to mature. God expects maturity. So if we are professing to be a Christian, but we rarely consider the spiritual maturity, medyo magkakaroon tayo ng problema sa discernment. I mean, because a lack of discernment is a proof of spiritual immaturity. For example, yung mga baby. At yung mga bata. Kung kayo po ay nanay o tatay, nagkaroon kayo ng baby na bata pa at maliit pa. Nap napansin nyo ba yung mga mga infant, yung mga bata, they have no understanding of what is good to them. Hindi nila alam kung ano yung bagay na makakabuti sa kanila o yung mga bagay na hindi makakabuti sa kanila. Pag pinakain mo yung bata, minsan, yung bata, bubukas lang yun yung bunga nga yung bunganga niya, hindi niya concerned kung ano yung ipapakain mo sa kanya. Wala siyang discernment para malaman makakasama sa akin to o makakabuti ito sa akin. So napansin nyo, yung kakulangan ng discernment, nakakapagpahamak sa iyo. Hallelujah. Yung lack of discernment, makakasakit sa iyo. Yung lack of discernment, it has the potential to wreck your life. Kaya niyang wasakin, kaya niyang sirain ang iyong buhay. Kaya kailangan magkaroon ng discernment na malaman natin, this is the will of God. Okay. But for the sake of those who don't know how to discern the will of God, let me, let me spare three minutes for you to understand, paano ko malalaman, Pastor, ko ito'y kalooban ng Panginoon? Okay? Paano ko malalaman kung yung job offer kalooban ng Lord sa akin? Paano ko malalaman kung yung opportunity para sa akin talaga at binibigay ng Lord? Ang principle na lagi ko ina-apply dyan is yung PRC principle. Everybody say PRC. Ano yung PRC? Number one, pray. Amen? Bago ka mag-decide, malaki o maliit, pray about it. Bakit? Ano sabi ng scripture? If any one of you lack wisdom, ask the Lord. So kung hindi mo madisa, ano kaya mangyayari dito? Para yung malaki ang sweldo, para yung magandang bansa, ano kaya sa kanila? Pray about it. Because if any one of you lack wisdom, ask the Lord. Number two, pagkatapos ng pray, PRC, read the word. Basahin ang kanyang salita. Ba't natin kailangan basahin, kailangan basahin ang salita ng Panginoon? Kasi dito natin malalaman ang mga schemes ng kaaway ang mga diskarte ng kaway, ang mga pandaraya ng kaway. And if you don't read this, amen, magpo-fall tayo into, into, the same temptation na kinabagsakan ng ating mga unang magulang. Ang strategy ni Satan hindi nagbabago paulit-ulit. Mula kay Adam and Eve, ginawa niya rin kay Jesus. Ginagawa rin niya sa atin. Pero bakit nauulog pa rin tayo? Kasi hindi natin alam eh. Pero kung binabasa natin, hindi na tayo magpapahuli sa kanya. And number three, ano yung una? pray. Number two, read the word. Number three, seek good counsel. See, counsel. Ibig sabihin, mga taong malalapitan mo na magbibigay sa iyo ng magandang advice. In fact, let me rephrase, biblical advice. Amen? Seek good counsel. Ang sabi ng scripture sa Proverbs, in the multitude of counselors, there is safety. So using this method of PRC, praying, reading the word, lalo yung reading the word because Satan is misusing, twisting, and distorting the word that you are receiving natanggap mo pero ito twist ng kaaway, you must read the word and you must seek good counsel, you will know ano ang will ng ating Panginoon. Ano ang kalooban ng Panginoon so that we will not, we will also be able to discern the traps, the snares of the enemy in our lives. Amen? Kasi alam nyo kung bakit? Kasi ilalabas ng Bible yung lahat ng intention ng ating puso. Amen? Kasi sa una, sasabihin natin, kailangan, kailangan ko. Pero posible rin, na expose ng Biblia, grade yun. Lalo na kung grade 12 na yan, mag-ingat kayo. Medyo matasas sa level na okay kayo yan. Eh. Kasi kung grade 1 pa lang, medyo okay pa. Ano sabi na Hebrews chapter 4 verse 12? For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to the, to the dividing soul and the spirit, It penetrates through the joints and marrows. Everybody read that last part. It judges the thoughts and attitudes of the heart. I love the NLT. It exposes our innermost thoughts and desire. Ilalantad ng Biblia, ng Word of God, kung ano talaga ang tunay na intensyon ng ating puso. Yung tunay na intensyon ng ating... Kaya kailangan ikukonsult mo ang scripture eh. Kasi sa palagay mo, tama. Pero i-expose sa scripture. Teka, bali I-expose niya yung innermost thought, i-expose niya yung innermost desire para hindi tayo bumagsak sa lahat ng gawa ng kaaway. Because lahat po tayo ay subject sa pagbagsak ng kaaway. Pero alam niyo, napakabuti ng Diyos. Grace, napaka-gracious ng Diyos. Ask me why. Kasi bago ka bumagsak, mag-warning siya. And even when you rise, even when you fall, He will lift you up. That's grace. Pero lagi ko lang alam, ang Diyos, bago ka bumagsak, nagwa-warning siya. Yung nga lang, ang, ang problem na, na narinig ko rin sa maraming nakakausap ko, hindi ko narinig yung warning. O kaya, hindi ko nakita yung warning. So, baka hindi nag-warning. Hindi, nag-warning yun. Baka kulang lang sa discernment. Kaya hindi mo nakita, kaya hindi mo narinig. Kasi yung lack of discernment will make you ignore the warnings of the Lord. Kasi, naniniwala ba kayo ang Diyos Gracious bago ka bumagsak wagwa-warning siya? Ako na niniwa. Kung yung biological parents nga natin, pag nakikita po ninyo yung mga anak ninyo na gumagawa ng series of stupid decision, hindi ba kayo magsasalita? Magwa-warning kayo. Yung e nga lang, hindi porket nag-warning kayo, pinapakinggan ng inyong mga anak. Sabi mo sa katabi mo, yan ha, para sa iyan. Amen? So, hindi porket nag-warning ang Panginoon, ay sasalita siya sa atin mo. So, it's very important for us to discern. Lord, is it you that is speaking in my life? Kasi, okay, ganito, no? Yung iba kasi minsan, no, may mga ibang Christians na talagang kiniklaim nila na sa lahat ng as, lahat ng moment ng kanilang buhay, nagsasalita talaga ang Diyos. Kahit nagtututbrush sila, nagsasalita ang Diyos. Sabi na Lord, mali yan, Colgate dapat gate. Ay, sorry po Lord, Colgate po pala, sorry, mali. Okay, anong susuot kong damit? Blue. Sabi na Lord, oh blue daw po susuot ko Lord. O saan ako magpa-parking? Left or right? O oh, left ka, left ka. They claim na ang Diyos ay nagsasalita sila. I don't know, hindi ko alam. no Pero sa akin, I've been in the ministry, pero hindi naman ganun ka detail at kadalas na magsalita ang Panginoon sa akin. Pero ay guarantee you, pag ako ay nasa gitna ng isang importanteng desisyon, lagi nagsasalita ang Diyos sa akin. And it will always be clear. And it will always be confirmed by the Word, by my prayer, and by the people that God surrounded me with. Kinoconfirm nila yan. So ibig sabihin, ang Diyos masyado siyang mabait sa atin na gusto niya bago tayo bumagsak. Na, nawa-warningan tayo. Kaya kailangan lang discerning tayo. Na malaman natin, Lord, is it you na nag-warn sa akin? Turuan mo ko na ma-discern yung counterfeit, yung perversion, yung fake. Grow me. Mature me, Lord. Para ma-discern ko ano yung mga bagay na hindi sa'yo. Amen? Ano sabi ng Matthew chapter 7? Beware of false prophets who come disguised as harmless sheep, but they are really vicious wolves. Verse 16, you can identify them, uy, may clue, you can identify them by their fruit, and that is by the way they act. Paano marabaralaman kung sino yung mga false prophet na nagsusuot ng damit ng tupa, pero ang totoo, mga tigre at mga wolf pala. Asabi ng Panginoon, ma-identify mo sila by their fruit, by the way they act. Paano daw natin malalaman kung sila ay totoo at hindi? By their fruit. Discernment is the ability to recognize the fruit. The way they act, their behavior, their attitude, the, the undertone of what they are saying. It is the discerning spirit of the Lord that will enable us and give us the wisdom to recognize. Kasi sabi na scripture, no? Sabi na scripture, mag, mag-ingat kayo sa mga false prophet na nagdi-disguise na harmless, pero ang totoo, vicious pala. You can identify them. Ang yung salitang 'yon parang lumalabas para sinasabi ng Lord sa akin. Minsan kailangan mo i-inspect yung kanilang fruit. Hindi lang minsan pag in-inspect mo na kasi yung fruit, minsan na offend sila eh. Akala nila ginajudge mo na sila, pero inspecting is not judging. Hindi man porki, in -inspect mo porke i-inspect mo, ginajudge mo na yung tree, di ba? Amen. Yung nga lang talaga it takes maturity for you to inspect what is real and what is not and discernment. Amen, is a proof of our maturity. Are you still with me? Number two, discernment can change your future. Hallelujah! Praise the Lord, what a blessing! Discernment can alter the direction of my life. Sino sa inyo gusto nyo mga kapatid, na every decision that you will make, hindi lang good decision, but a great decision. Unfortunately, kasama na rin tayo, ako, nakakagawa tayo ng mga bad decisions in life. At madalas, itong mga bad decision na nagagawa natin ay may potential na wasakin, hindi lang yung kasalukuyan, kundi even the 15 years ahead of us. And in fact, many of us are suffering from the consequences of the decision that we've made seven years ago. So great decisions are necessary. Because, because great decisions will, will not delay your progress. Great decisions will affect your kids. Yung decision mo today makakaapekto sa next generation. Come on, somebody. Amen? Ano ako? I've been a pastor of this church for almost 11 years. Pero hindi po ako ang naunang naging pastor sa bahay namin. Ang naunang naging pastor yung tatay ko, si Tatay Larry. Si Tatay Larry Prado ngayon na pinagkalooban ng Panginoon ng pamamahala sa 44 churches in Metro Manila. Just imagine that. 44 churches ang pinapamahalaan ni ni Tatay Larry. Iniikutan niya 'yung kabiiran na natin siya makita dito kasi iniisa-isa u niya 'yan, no? Every Sunday na mapuntahan because he wants to uh, invest in them. Imagine niyo 44 churches. Pero alam niyo po ba kung ano 'yung unang-unang ministry niya? Tagapunas ng bangko ng church bago magsimula 'yung service. Tagalatag ng upuan. Naalala ko pa doon sa may Malabon, sa may Tugatog. Meron kami Gia Tugatog Malabon before tagalatag ng upuan sa aming midweek service batang-bata pa ako noon and who would have thought na yung tao na nagpupunas ng bangko gagamitin ng Panginoon para sa platform of 44 churches it is the combination of God's faithfulness and our faithfulness pag faithful ka faithful and just sabog explosion talaga gagawin ng Lord sa iyo and that's what happened to my father Amen? 44 churches. Pero tingin nyo, habang pinupunasan niya kaya yung bangko na yon decades ago, wala siya kamalay-malay na yung kanyang desisyon na magpagamit sa Panginoon ay makakaapekto din sa kanyang magiging anak. Wala siyang kamalay-malay na habang nagpupuna siya ng bangko, he is preparing the way para sa kanya mga anak na makakilala sa Panginoon. By the way, lahat po kami magkakapatid, kasamang nanay ko, pati mga asawa namin lahat naglilingkod sa Panginoon. Amen? Pero alam kaya ni Papa yon ni Tatay Larry, na habang nagpupuna siya ng bangko, that is actually an act of obedience that will affect, that decision will affect his children. Maybe hindi niya alam eh. Pero ginamit ng Lord yung kanyang desisyon na kahit wala siyang kaalam-alam na makakaapekto sa future. Which I tell you, mga kapatid, even yung pagpunta nyo today, yung decision nyo to come here today, wala kayong kamalay-malay that this is actually affecting your children, your grandchildren. Yung example na sineset ninyo that every Sunday is for the Lord is affecting their lives as well. Huwag nyong sukuan. Yung ipinapakita nyo sa mga anak ninyo nagbabasa kayo ng Bible, nananalangin kayo, bago kayo kumain, nagpe-pray muna kayo, hindi picture muna, bago pray. Okay, nag... Na <laughs> Yung bago kumain, prayer muna. It is an example that the next generation will benefit from. Who would have thought na gagamitin ng Lord yung simple obedience na yon to prepare? Kasi ako ayaw na ayaw ko talaga maging pastor kasi karamihan ng pastor back in the day, biktima ng karasan. Sabi ko sa sarili ko, never ako magiging pastor. Pero tignan mo yung simple obedience ginamit ng Lord para kaming pamilya ay madala sa gawain ng ating Panginoon that discernment to obey, that decision to obey, affected the next generation. Ganito nangyari kay Abraham. Abraham pa siya nung unang panahon. Meron siyang pamangkin na si Lot. No, si Abraham tsaka si Lot, pamangkin niya si Lot, na nagbigay sa kanya ng a lot of problem. Now, si Abraham tsaka si Lot, grabe pagpapala ng Panginoon, na sa sobrang dami na ng kanilang mga inaalaga ang hayop, kinulan na sila ng lupa. Imagine mo na, no? dumami yung alaga yung hayop, kinulang ng lupa. Imagine nyo sa context natin, dumami yung pig kesa sa piggery. Mas marami pa yung baboy kesa dun sa lugar. Kaya kinulang sila ng lupa na nagkakaroon na ng problema yung mga herdsman nila kasi wala ng space. So nagkaroon ng conclusion ngayon to si Abraham, and, si Abraham, sabi niya, kailangan natin maghiwalay. So ano nangyari sa kanilang conversation? Ang sabi ng scripture sa verse 8, Finally, Abraham said to Lot, Let us not allow this conflict to come between us and our herdsmen. After all, we are close relatives. The whole countryside is open to you. What's this? Take your choice. Decide right now. Take your choice of any section of the land you want and we will separate. Kung pipiliin mo yung kaliwa, ako sa kanan. Kung pipiliin mo yung kanan, ako sa kaliwa. Ang ganda ng option, no? Oh. Bari mo sabi ni Abraham, okay, masyado nang maliit lupa natin, maghiwalay na tayo. Okay? Kung, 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 gusto mo sa kaliwa, kaliwa, ako sa kanan. Kung gusto mo naman sa kanan, ako sa kaliwa. So, nasa kanya yung pagpili. Listen, na maaaring wala siyang kamalay-malay na yung choice na ito makakaapekto sa future niya. Kasi pareho naman maganda yung offer eh. Pareho naman maganda ang sweldo. Pareho magandang opportunity parehong magandang business opportunity. Pero kung paano ko malalaman kung saan naman sa Panginoon na saan hindi? Discernment is affecting your future. Anong ginawa ni Lot? Verse 10. Verse 10. Everybody read. So Lot took a long look. So tinitigan ni Lot yung lupa. Watch this. He took a long look at the fertile plains of the Jordan Valley in the direction of Zoar and the whole area was well watered everywhere like the garden of the Lord or the beautiful land of Egypt. Alam niyo yung yung Egypt back in the day, yan yung parang ano nila, eh, parang dream country. Yan yung parang USA, America. Diyan ko gusto. Kasi yan ang, ang, lugar ng maraming trabaho, yan yung lugar ng maraming blessing. At nung nakita niya yung lugar na ito, itong itong Jordan Valley in the direction of Zoar. Ang sabi niya, nung tinitigan niya, nakita niya fertile yung lupa, ibig sabihin mataba. Yung lupa well watered, ibig sabihin tutubo ang lahat ng klase ng halaman at para siyang Egypt. Nung tinignan niya yung kaliwa at kanan, parang the grass is greener on the other side. Logically, ano pipiliin mo? Kung logical pa, pairalin mo, saan ka pa? Di dito. Sa so well-watered. Dito sa parang Egypt. Dito sa dream country. Right? Pero hindi porkit logical, biblical. Hindi porkit yun ang logical choice. Yun talaga ang tamang choice. Discernment. Everybody say discernment. Discernment. Nung time na yun, nung tinitignan ni Lot actually yung lugar na ito which is yung pangalan ay pinalitan bilang Sodom. Familiar? Well-watered, fertile land. It wasn't really a big decision back in the day if you think about it. Pero wala siyang kamalay-malay. Ito palang place of Jordan is actually Sodom and Gomorrah. In which we know, ginunaw ng Panginoon at yung asawa ni Lot naging haliging asin. Inalat siya. Eh. <laughs> haliging asin. Inalat siya. Eh. Pero bakit yun ang nakita? Ba't yun ang naging choice ni Lot? Tignan mo, well-watered. Mataas magpasweldo. Maganda benefits. Maganda opportunity. Yun ang logical thing to do na minsan yung choices natin is affected by instant gratification. Yun kasi yung meron kaagad benefit eh. Yun kasi, okay, na maraming nadadaya kasi, uy, Brad, mag-invest ka. 5,000 mo, gag gagawin ko 3,500. Ha, talaga? <laughs> okay, ikaw na. <laughs> <laughs> okay, 5,000. <laughs> yung 100,000 mo, gagawin natin 200,000 in 3 months. O, talaga? Kaya ikaw naman yung pinag-ipunan mo. Wala, without even thinking about it. It's, is too good to be true. But maybe it's true. Kaya nag-invest ka. Nagulat ka scam pala. It looks good. Pero ang naging ending ano? Masama. Bakit? Instant gratification. Saan bumagsak si Adam and Eve? Instant gratification. Yung golden calf. Sa mga stralay, sa, sa, sa ilalim ng Mount Sinai, instant gratification. Si Akan, Dali niyo si Aka sa Joshua chapter 7 or 6. Kung saan tinago niya yung dapat hindi niya itago. And it cost him and his family na sunugin buhay. Instant gratification. David, nung tinitignan niya si Bathsheba habang naliligo. Instant gratification. Si Rehoboam, na walang ibang intensyon kundi i-extend yung kanyang leadership. Na hindi niya na kinukonsultan Diyos. Basta yung decision niya, gusto ko lang humaba yung termino ko si Jonah. Instant gratification. Yung prodigal son. Nakinuha niya yung mana niya kasi gusto niya na ng instant gratification. Madalas tayo napapahamak ng instant gratification. Yung kasi yung high-paying job. And we base our decision sa mga bagay na may instant gratification. Ang sabi nga ng mga matatanda, hindi lahat ng kumikinang ginto. Kailangan nating i-consult sa Panginoon. Maging aware sa schemes ng kaaway. Is this for me? Or hindi ito para sa akin? Discernment will help you to have a bright future. Amen. Now, hindi ko ito sinasabi kasi magaling lang akong magsabi sa inyo, mag Naranasan ko kasi ito eh. Naranasan ko yung sitwasyon ni Lot na kailangan mo mamili between two important and two vital things. I still remember, almost eight years ago, 2016. I'm a pastor of this church already. Three years na akong pastor ng church, pero volunteer pastor ako at that time. Meron akong trabaho, meron akong konting negosyo para isustain yung pangangailangan sapagkat, yun nga, takot ako magpastor noon kasi nga mga pastor biktima ng karahasan. Yung bibigyan ka nga ng barong pero tas-tas naman yung metrobank. Yung parang pakiramdam ko walang future yung pagiging pastor back in the day. Kaya nung tinawag ako ng Lord na magpastor, at age of 7 years old, alam ko na tinatawag ako ng Lord magpastor eh. Pero tinakbuhan ko yon. 2004 naging youth pastor ako. 2001 pa lang tinatawag na ako ng Lord maging youth pastor. Tatlong taong ko siyang tinakbuhan. 2013 ako naging pastor ng church na to. 2010 pa lang alam ko na tinatawag ako ng Lord magpastor ng church. Pero tinatakbuhan ko siya for 3 years. And yet another 3 years. Sinabi ko sa Lord na oo, pero na naglalagay ako ng, ng plan B na kung sagaling hindi ito mag-work, at least may, may trabaho ako. At least mayroon akong sources of income na ano ko na siguristang hindi sigurado. Hindi ako sigurado sa gusto talaga. Alam ko yung pinapagawa ng Panginoon, pero hindi ko siya sinusunod. And I know many of us can relate to it. Natatakot tayo sa ating future. Natatakot tayo na itong desisyon na ito, kasi ko ako lang, dahil laki naman ako sa hirap, kaya kong kahit walang ulam, kasi dati nga, inuulam lang namin, minatamis naman eh. Pero nung nagkaroon ka ng asawa, syempre iniisip mo, paano, paano kami mabubuhay? As you remember, nung, uh, I think 2014, 2015, we are struggling financially kasi nga, wala na kaming source of income, nagpapastor ka ng church, hindi naman alam ng church na full time na ako, so to speak, na ginibab ko na lahat, kaya parang ang nangyayari eh, eh, nako-confuse din yung simbahan kung, kung kaya hindi nila ako fully masupport. Pero hindi ako sa akin sitwasyon, kaya hindi ko rin maamin sa kanila na tinatawag ako na Lord magpastor, pero natatakot ako. Kaya nag struggle ko. I still remember many, many times na nagpe-preach ka, 20 pesos lang laman ng bulsa mo. And I'm, not exaggerating, this is the truth. Nagpe-preach ka that Jesus will provide, pero 20 pesos lang laman ng, ng bulsa mo. At natatakot ka. Paano kami makakasurvive for another six days while preaching about the provision of God? Until finally, After three years of struggling, after three years of wrestling with the Lord, sabi ko, finally, Lord, give up na ako. Alam ko, tinatawag mo ko. Gigibab ko na lahat. If this is what you want, I'm willing to let go. Yung karir ko, iiwan ko. Lahat iiwan ko para sa'yo. As you remember, nag-usap kami ni Jenny. Yun din pala revelation sa kanya ng Panginoon. Isa sa mga kinakatakutan ko, inadamay siya sa calling ko. Pero very, she's very supportive. She knew already, bago pa kami magpakasal, na ito yung direksyon na pinapagawa ng Panginoon. Pero natakot kami. 2017. Sabi ko kay Lord Lord, all in na. We, we are willing to give up everything and follow you. Kasi sabi ng Lord sa amin kung hindi mo kayang hindi mo ko kayang sundin 100%, hindi mo mararanasan ang blessing ko 100%. Nangako ang Panginoon sa amin, if you will take care of my kingdom, I will take care of you. Pinanghawakan ko yun. Sabi ko, sige Lord. Kinausap ko yung elders ng church, kinausap ko si Tatay Larry. Pa, ito yung word ng Lord sa akin. Tuwantawa si, si Papa kasi gustong gusto niya talaga ako pastor. Alam niya, doon ako tinatawag ng Panginoon. So sinetap na namin yung ordination namin, ordination ceremony, kung saan sa harap ng buong simbahan, i-announce ia na si Pastor Stephen is already full-time. Pag namin full-time, ginigibap mo na lahat, and, and ito, ito na lang talaga yung pinapagawa ng Panginoon sa akin. Willing to let go of everything. So I'm working now full time for the church. In schedule namin yun ng Sunday. Para Sunday service, alam na lahat. And I will never forget this. Saturday night, may nag-email sa akin. On the night of my ordination, may nag-email sa akin. Email from Dubai. Nakita daw niya yung portfolio ng aking ginagawa and he wants to get me para i-facilitate yung kanyang company sa Dubai. He wants me technically to become a CEO. Sa kanyang email, ang sabi niya, wag mo isipin yung provision. Kung may asawa ka, dalin may asawa mo kasama, kasama siya. Wag mo isipin yung sasakyan. May sasakyan dito, may bahay dito. Six digit ang salary, real. On the night of my ordination. Ang kinang eh kumikinang talaga siya. Kasi lahat, at sabi pa niya, kung kayo, gusto niyo pag-aralin dito, willing kaming i-sponsor ng lahat, pumayag ka lang. He was so impressed na willing siyang ibigay lahat ng so-called pangangailangan ko. Pero at that morning, i-ordain ako bilang pastor ng church. Maliwanag ang instruction ng Lord sa akin, kaya bilang isang mana ng palataya ng Diyos, na talagang humahawak sa mga pangako ng Diyos, alam mo ginawa ko? minove ko yung ordination. Iba sa inyo, alas <laughs> 7 pa magigets. Minove ko yung ordination. Alam mo kung bakit? Madaling araw na, tinawagan ko si Tatay Larry pa. Alam ko bukas na ordination ko, pwede ba natin postpone? Bakit? May natanggap akong email, tignan mo, pinakita ko sa kanya. Amin si Tatay Larry, kumakamot ulo niya. Sabi niya, kala ko ba sure ka na? Kala ko ba tinawag ka na? Pero di ba kahit narinig mo si Lord, pag may kumikinang, <laughs> di ba pag may kumikinang, kailangan, kailangan mo kumikinang. Parang secure na secure ang future mo. Tsaka sabi ko nga, sa dami-dami ng pagkakataon namang mag email to. On the night of my ordination. Sabi ko nga, ngayon na-realize ko, blessing ba talaga yun? O testing? Alam mo, tingin ko nung time na yun, blessing. Kaya pinamove ko yung ordination. Hold muna natin yan pa, baka mag-abroad ako eh. And I'm not against abroading. Alam nyo naman yan, pag-abroad. <laughs> abroading. Okay? Pero kung yun talaga calling, sabi ko, move muna natin. Alam nyo, totoo. Hindi na tuloy yung ordination. It takes weeks again for me na matauhan and came to my senses. Binargain ko yung calling ko pinili kong takasan yung calling ko dahil sa six-digit real na wala namang kasiguraduhan. I felt convicted. Nag-apologize ako sa Panginoon. I declined the offer politely. At sabi ko kay Lord, from that day, sabi ko, Lord, from this day forward, whatever you want me to do, I'm all in. Natuloy ang ordination. And the moment that I was ordained to be a pastor of the church, hindi ko na malaman kung paano ginawa ng Lord, pero lahat ng blessing, lahat ng kakulangan namin binalik ng Lord at sinuplay ng Panginoon. Amen. Because when you obey God, will open the way. That discernment will affect your future. In which Paano kaya kung umuuwi ako nun? Just just imagine if I said yes to that offer. Baka nasa Dubai ako ngayon or probably nasa Canada na no. Kasi pagkatas ng Dubai ngayon, nagpupunta na ng, ng, Canada kasi pwede ka maging immigrant or pwede ng Europe, pwede rin New Zealand, or Australia. Lahat kasi ng mga klase ko nandun eh. Maring nandun ako, maring, sabi ko pa nga sa Lord noon, Lord, kung itutuloy mo to, ako magtatayo ng Gia Dubai. gina ko pa eh. Lord, kagamitin -ka ko. <laughs> pero, alam, pero alam ko sa sarili ko, hindi ako tinatawag ng Panginoon doon. And what if I said yes that day? Maybe, pastor pa rin ako siguro sa Gia Dubai. Maybe ginagamit pa rin naman ako ng Panginoon to preach the gospel. Pero hindi ko na-maximize yung lahat ng purpose ng Panginoon sa akin buhay. And looking back, I may have missed a lot of opportunity. Looking back, na-realize ko, and I say this with all humility, kung nagsabi ako ng yes sa Dubai, hindi ko siguro narinig yung mga testimony ng mga mag-asawang maghihiwalay na pero ginamit ng Lord yung ministry na ito para matauhan sila at mahatin ang salita ng Panginoon sa kanila at yung marriage nila ay ma restore kung, kung nag-yes siguro ko sa Dubai, hindi ko narinig yung testimony ng napakaraming taon na suicidal. Na, yung, yung naalala ko yung isang babae na may hawak na siyang barel. Gusto niya nang patayin yung kanyang sarili kasama yung kanyang mga anak. Pero that very same moment, nag-appear sa kanya yung, yung video ng preaching na, nagaling dito sa, sa bahay na to And because of that, he changes her mind. Amen? At, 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 at na, save siya from suicidal. At napakaraming tao na na-save from suicidal. Ha, ha, sabi ko, na ko siguro yung maraming opportunity ko. Nagsabi ako ng yes dun sa Dubai na yun. Maaring na-miss ko yung napakaraming opportunity na ginamit ako ng Panginoon sa napakaraming tao. Hindi lang sa thousands of people. Hindi lang sa hundreds of thousands of people. Even to millions of people. And I wonder, how many of us are settling for less? Dahil nasisilaw tayo sa mga bagay na hindi talaga purpose ng Panginoon. Hindi porkit preferred natin purpose ng Panginoon. Don't settle for your preference. Pursue the purposes of God in your life and you will never regret it. Eight years later, hinding-hindi ko pinagsisisihan yung decision ko na sumunod ako sa ating Panginoon. Bakit? Kasi God provided all our needs according to His riches and glory. And katulad ni, ni King David, sinabi niya, I have never seen a righteous forsaken. Walang tao na sumunod kay Lord na pinabayaan ng ating Panginoon. The moment na sumunod ka sa Kanya, He will provide all your needs. And He will accomplish His purpose in your life. Just follow Him. Every head bow, every eye closed. Panginoon, this is what we've been praying for. Bigyan mo kami ng discerning spirit, Lord God, for us to discern yung mga bagay, Panginoon, na makakatulong at makakasama sa amin. Don't allow us to be fooled by our feelings, to be fooled by our preferences. Always allow us, Lord God, to walk in the purpose that you have for us. Hindi po madali, Panginoon, ang yung pinapagawa sa amin. Hindi po madali Panginoon na i-discern ko ano ang tama at mukhang tama. Pero sa tulong mo naniniwala ako Panginoon na itong discernment na ito na ibinibigay nyo sa amin, the gift of discerning spirit na ibinibigay at ibibigay nyo sa amin Panginoon will be able to bring blessing to our lives. A blessing of maturity and a blessing of a bright future. We thank you. We honor you Jesus for all the things that you have done. Salamat ng maraming, marami Panginoon. Sa iyo po ang lahat ng papuri at lahat ng pagsamba. Sa pangalan ni Yesus. Amen. Palapakan natin muli ang Panginoon. Glory to, God. Glory to God. Glory to God. Hello Global Family, thank you for watching. If this message have impacted your life, please consider subscribing. Let us know in the comments what God spoke to you today, where are you streaming from, or how can we pray for you? we pray in Jesus name that we will continue to advance God's kingdom through the spreading of his word through this online platform that we have. If you want to support the ministry of Jesus is alive community, I want to encourage you to support financially and give. Go to our website gsmnb.com/give for you to know all the ways that you can support this ministry. I hope to see you soon. God bless you.